Hello guys! Kumusta kayong lahat? This is Dave, the Kuripo Traveler. The Kuripo Traveler! For today's video, isha-share ko sa inyo yung pitong bagay, seven things that you must book or buy online prior to your trip to Hong Kong. Isiksik na rin natin ang Macau. One tip guys para ma-maximize ang inyong savings ay mag-book kayo ahead. Convenient din. So mag-book kayo ng accommodation for example sa Agoda and then ng different activities, mga entrances, SIM card, via Klook. Ayan, medyo medyo nasabi ko na yung lalamanin ng content na ito. Pero isa-isahin natin at himayin ang mga dapat ninyong i-book. So kung kayo ay mag-book, via Klook, you can use my promo code Dave Gino para magkaroon kayo ng discount. Iko-comment ko din sa baba yung mga links na mga bagay na pwede ninyong mabook. So without further ado, let's go guys. So of course, number one ninyo na dapat i-book after ninyong makabili ng flight ticket ay of course ang hotel or accommodation. So may mga nagtatanong sa akin, saan ba kayo nagbubook ng hotel? Doon na ba mismo sa um, bansa na pinuntahan ninyo or sa Hong Kong. No. Dito pa lang sa Pilipinas, mag-book na tayo ng accommodation para mas mura at para sure na tayo ay magkakaroon ng accommodation pag nasa Hong Kong na tayo. Kasi baka pagpunta natin, wala ng rooms. Okay? So, dito pa lang sa Pilipinas, mag-book na tayo. So, I always book via Agoda. And of course, Hong Kong, based on my research, sa Google, and of course, sa mga pagtatanong sa mga kaibigan kong nag-Hong Kong na, ang best area to stay in Hong Kong ay ang Tsim Sha Tsui area. So, nag-book ako sa Murang Guesthouse. So, I was with my family. It's in Mirador Mansion. It's Maylam Guesthouse. Again, i-comment ko yung link sa baba. So, ito, guys, na accommodation ay pantulog lang talaga. Uh, medyo maliit siya for four people. Pero, nairaos naman namin And uh, comment din ako sa baba kasi you can also book via kilok ng different accommodations. So itong iko-comment ko sa baba ay ni-record din sa akin yung Ramada Hotel. Nasa Hong Kong na rin naman kayo, guys. Mag-side trip na kayo to Macau. I Include niyo na yung Macau. So kami, yung entrance namin, guys, ay Macau and then yung exit ay Hong Kong. So sa Macau, ang binok naming hotel ay CTN Inn Macau na napakaganda, guys. 8,000 lang apat kami. Ang ganda feeling ko yun yung mga boutique hotel na nakita ko or na-experience ko sa, sa Europe. Number two is the Ping 360 Cable Cars. So, isa ito sa mga pleasant surprises. May preview na rin naman ako na maganda siya. Pero yung experience talaga na na-experience ko myself, it was out of this world breathtaking para kaming lumilipad. Lalo na kasi yung binok namin ay yung crystal cabin. So, yung cable car ay may iba't ibang types. So, may standard lang. And then, may crystal. So, yung amin ay yung crystal cabin. Nag-glass din yung sahig. So, wow, makikita mo talaga yung napaka, napakagandang view ng dagat, ng mountains. So, itong Ngongping 360 cable car, it's considered as one of the best cable cars in the world. Ito yung sinakyan namin papuntang Ngongping Village na napakagandang village din. Nandun din yung Big Buddha. Aakyatin ninyo So, aakit kayo sagdan sa Ilang steps ba yon I forgot. Pero around 500 steps. Yung total, paakit pa baba. Navail na rin namin yung add-on na lunch. So, doon sa Ping Village, meron doong ang um, mga restaurants, bilhin ng souvenirs. So, kapag kayo mag Hong Kong, it's really one of the most visit sites yung Ping Village. Very tranquil, tranquil. Um, relaxing. Malayo siya sa bustling na Hong Kong City proper. Number three is Peak Tram and Sky Terrace for 28. It was my first time to ride the Peak Tram. So, ito ay papunta sa The Peak na Tower and papuntang Sky Terrace 428 na Observatory Deck na makikita mo yung Hong Kong skyline. Kung nasaan yung The Peak guys, ito yung highest point of Hong Kong Island. So talagang napakaganda ma-witness yung skyline ng Hong Kong at night. Pati na rin at day, of course. So, nagpunta kami doon 3pm para ma-witness namin both yung, yung may araw pa and of course yung gabi na. So, yung Peak tram, it's a very wonderful experience. First time kung sumakay ng tram. Peak tram and sky terrace, actually, nakapackage na ito na mabibili nyo sa Number four, hindi kompleto ang ating Hong Kong trip. For us, this is a unanimous decision. The thing that we enjoyed most in Hong Kong ay yung Disneyland experience namin. Even my mother, si Mama, enjoy na enjoy siya sa Disneyland. So, i-book nyo guys ang Disneyland via Klook kasi mas mura. And on top of the Disneyland ticket, i-book nyo na rin yung Disneyland meals. Itong Disneyland meals actually, um, malaki na siya. So, pwede kayong mag-share kung hindi kayo super um, madami kumain. Kasi napakalaki ng serving guys. Ako kahit... Uh, ang kahit ako malakas akong kumain guys, nahirapan akong ubusin yung in-order ko. Pero masarap naman, so naubos ko pa rin. Tapos kung kayo magpupunta ng peak season, I think better to book na rin yung premier access. So para, kumbaga ito yung fast lane sa selected sites, nagamit talaga namin siya kasi nagpunta kami ay New Year's Eve. Um, December 31. So, ang dami talagang tao. It was the first time na magkakaroon ng New Year's countdown yung Disneyland. So, imagine yung dami ng tao. So, na-clutch namin yung rides with our premier access. Kasi yung pila, umabot yun ng 1 hour. Ganun. So, make sure to plan din yung inyong Disneyland trip ng maayos. Na-enjoy din namin yung shows. Super nice. I'd love to go back to Disneyland. Kung babalik ako ng Hong Kong, babalik ako ng Disneyland. Number five, kailangan natin ng internet connection kung tayo ay nagtatravel. ba? Diba? Lalong-lalo lalo na sa mga tulad ko na nagre-rely sa Google Maps in terms of direction. And of course, tulad kong laging nag-update sa social media. ba? Diba? I love capturing Um, the memories, the moments that I, you know, the experiences and sharing it via social media. Para at least may mababalikan ako, diba? ba? When I grow old, ganon. So, eSIM. So, itong eSIM na binili ko, again, ko comment ko din sa baba, ay pwedeng magamit both Hong Kong and Macau. And ito yung pinakamurang nakita ko, guys, ha? So, go for it. eSIM ay pwede itong magamit sa iPhone, basta make sure na hindi locked yung iPhone ninyo. So, I think may specs naman sa website ng Cloak kung saan yung siya pwede magamit. If hindi nyo magamit, may other options pa naman ng SIM sa Cloak. Go lang, guys. Go for it. Number 6, Madame Tussauds. Ito yung mga wax figures, guys sa Hong Kong na nasa The Peak din. Kung kayo guys ay magpupunta sa The Peak via Pictriam, puntahan nyo na rin yung Madame Tussauds. Guys, super na-enjoy ko siya. Kahit si Mama, wala masyadong kilalang personalities doon na enjoy din niya. Yung, pag yung feeling natin, yung feeling namin nakipag-interact kami sa different celebrities, different personalities, may mga political figures din doon. So, it was a really nice experience lalo na kasi may mga K K-pop stars, K-drama stars na nandoon, Kim Soo yun. Hindi ko in-expect na super ma-enjoy ko yung Madam Tussauds talaga. Okay, pero I enjoyed it. it. It was one of the highlights of my Hong Kong trip. May vlog din ako dyan. Actually, sa lahat ng minimension ko, may vlog naman ako. From Ngong Ping to Pictram, Disneyland, may mga vlogs ako um sa mga experiences ko sa activities na ito. Lastly, as I mentioned, kung nasa Hong Kong na rin naman kayo, mag-Macau na kayo guys. So, number 7 ay ang tour Ito yung jet na sinakyan namin from Macau to Hong Kong. May kamahalan siya versus Versus bus. Pero gusto na rin talaga namin mas maging convenient yung trip namin. Kasi may ano kami? May luggage. Kasi yung babaan din ng turbojet ay malapit na lang din sa accommodation namin. Sa Chimshatsue. Okay. And then, nare-reserve yung ticket. So, pipili kayo ng oras. At least yon sure na sure kami kung anong oras yung masasakyan naming jet. Okay. Kasi medyo ano din kami sa time. Medyo inisip din namin yung time kasi limited lang yung time namin of course sa Macau and sa Hong Kong. So we made sure to maximize our time in Macau and at the same time, darating kami sa Hong Kong na okay pa makapag-check-in pa kami ng maayos. May madatat ng pa kaming um, staff sa guest house. Ayun guys, yung mga pwede ninyong mabook via Klook or via Agoda, yung accommodation online. So, make sure na mabook nyo ito prior to your trip para habang maaga pa, mas mura and definitely very convenient mag-book online. Gawa lang kayo ng account sa Klook and Agoda, then you're good to go. And gamitin nyo yung promo code ko, Dave Gino. So, ganito tayo dito guys, as a Kuripo Traveler, talagang iniisip natin kung paano natin mamamaximize yung savings natin para yung savings natin, yung mga naibon natin, natitipid natin, magagamit pa natin sa susunod nating travel. So, walaan nyo kung saan ang ating next trip. Wow, Dora yan. Gusto ko lang talaga ma-enjoy yung aking youth habang may energy pa ako and all to spend this vacations um, abroad. Sana kayo din ay mapuntahan yung mga dream destinations ninyo. Okay, so I hope nakatulong ang vlog na ito para sa susunod ninyong Hong Kong trip. This is Dave. The Kuripo Traveler. Thank you so much for watching. Let's live our best life. Thank you. <laughs>